What's up guys, ZJ here and welcome back to my channel. Ayan po, babalik kayong kakatarang JJ, oo, ang ingay ng aso. Pag nafe-film talaga, ang ingay ng aso Ayan, kumalman sila. Ngayon nga, gagawin natin ay ang skincare na aking ginagawa na hindi daily at hindi naman kailangan everyday. Ayan po. Disclaimer po sa lahat ng nanonood dyan. Hindi po ako expert. Ako lamang po ay namamahagi o nagsishare lang po ako ng aking ng aking karanasan kung anong ginagawa ko sa aking skin, kung bakit ganito yung skin ko. Hindi naman kakinisan pero lumalaban pa din. Ayan po. So, kung ikay problematic sa yung skin, acne, and pimples, this video is for you. Tara na at mag-skincare na tayo and keep on watching guys. Thank you! Ayun na nga guys, nandito na tayo sa aking banyo. Charot, sa aming banyo at ako ay maliligo kasi guys, ang skincare ko or hindi naman pero ginagawa ko as daily talaga pagkatapos ko maligo. Ginagawa ko, maliligo ako and then pagkatapos ko na maligo, hinuhuli ko yung aking pagsasabon ng mukha, paglalagay ng anek-anek dito sa aking pagmumukha. So, ako'y maliligo muna at ako'y magbabalik. Ayan guys, tapos ako naligo. Ayan, fresh na tayo at hindi naman makumpleto ang ating freshness kung hindi tayo sa skincare pagkatapos natin maligo para bonggang-bongga yung ating skin sa ating pagmumukha. Ayan, first of all guys, ang ginagawa ko is gumagamit ako ng usual na sabon, like yung regular na sabon, ginagamit ko yung Dove, yung ginagamit ko. Ayan, sorry kung hindi siya, mirrored siya dyan kasi naka-front cam ako ngayon. So, ayan, gagamitin ko muna ito. Ito siya, yung sabon. Diba? So, basahin ko yung mukha ko. Ayan. Ayan. Ayan, ito yung part guys na advising sa inyo. First, i-massage mo muna yung sabon sa mukha mo. Tatagalan natin siya ng mga 10 minutes or less than 5, hindi siya bababa ng 5 minutes para ma-open yung ating pores. Kasi pag o-open yung pores, lalabas yung mga dirt sa ating mukha kasi naka-open yung pores. Kasi pag naka-close yung pores, hindi siya hindi yan mag-blackheads yan kasi mag-clog yun dun sa pores, diba? So, ayan. Ito yung pinaka-ngalay, kung sabihin kong ngalay siya sa akin. Kasi, pero hindi naman siya yung ngalay na ma-disappoint ka. Pero yung ngalay is successful naman kasi, beneficial yung pagkangalay, diba? Tatagal ito ng mga basta, hindi siya bababa ng 5 minutes. Para, diba kasi rub ka ng rub sa mukha mo, magpuproduce siya ng, ng pagka-warm, ng heat, o gano'n. Para open yung pores, Yun yung purpose guys, Pag ino-open mo yung pores mo, lalabas yung mga dirt na galing sa skin talaga. At, hindi siya magka-clog. And then, ayan. Time slap muna ako guys kasi medyo matagal to Ganda na ba? Ngalay ang ngalay niya dahil.
Ayan, next tayo guys. Natapos ko na siya nabanlawan. Kasi nabanlawan. At ayan, may pumasok na sabon sa aking mata. At hindi naman siya ma-update kasi non-alcoholic. Wala naman alcohol content ito. Dove. So, yan talaga yung pinakababorito kong kasi moisturizing siya. Pagkatapos mo, ayan, next naman na pagkatapos natin na-open yung pores at tayo ng regular na sabon, ay gagamit tayo ng isang facial wash. Itong ginagamit ko ngayon ay Master. Ayan, yung Master Whitening Plus Zero Oil Facial Scrub. Ayan, gusto tayong complex, diba? Yan yung gusto ko. And kakabili lang din ito. No? So, pagkatapos sa facial, pas ma-wipe out yung lumabas na dirt, na excess dirt sa ating mukha, iwa-wipe out natin gamit ang itong facial wash na ito. Kasi yung facial wash is yung talaga yung consistency niya is pumapasok talaga dun sa mga pores na kailangan tanggalin yung mga dirt na lumabas. Ayan. Parang makeup lang, diba? Ayan, i-rub lang natin. Ayan, pagkatapos natin dito, moisturizer tayo at ako'y magbibihis muna, no? At babalik tayo din sa studio. Ayan, let's back to the studio! And we're back sa ating studio, and now, pagkatapos natin mag-skincare at pagkatapos natin manghilamos ng kahit anong nilagay natin sa mukha, at maglalagyan naman tayo ng another product sa ating pagmumukha. Ito ang ating moisturizer kasi para malak na yung mga butas ng ating mga pores at hindi na siya maglalabas na kahit as you can see sa ating pagmumukha, may fresh na tayo, wala po yung filter. Kung may nirinig kayo sa background music kung mga asong tumatahol or may nagsasalita, ayan po, may nanonood ng movie. So go with the flow with our pagpapaganda program. Ayan, gagamit tayo ng White Korea Moisturizer na talaga na malapit na talaga maubos. At uubusin ko na talaga kasi bibili na naman ng bago at tayo ay magre-restock ko. Kailangan talagang isara, kagaya ng pagsara ng ABS-CBN, siya. Ayan guys, yung mga prutas na talagang na kailangan natin kainin kung gusto mo talagang effective yung skincare mo. Ayan yung unang-unang ating yung mangga o ating mango na sinasabi. Ayan, sabi kasi nila, mangoes are otherwise excellent for your skin thanks to the various nutrients present in them. O diba? They are rich source of vitamin A or beta-carotene. O diba? Good for the skin yan. Which is a strong antioxidant that helps rejuvenate the skin and prevent the growth of acne or pimples. Ayan. Nakaka-prevent siya. Hindi yung tipong yung tipong hindi na talaga tutubo yung pimples, pero na-prevent yung pagtubo ninyo mga pimples. And next naman, kung wala naman kayong mangga at meron kayong mansanas, pwede yung mansanas or yung apple, ganito. May apple din ako kasi may apple tsaka mangga dito. Hindi naman as always, diba, na may mangga, hindi naman always may mango, kaya kung ano naman available of the two, yun yung kainin mo, diba? Next, ayan, sabi dito, the peel of an apple is rich in vitamins and minerals. It contains polyphenols and an antioxidant that helps protect against ultraviolet radiation and leads to younger looking skin. Apple peels, yung yung balat, also rich in vitamin C and prevents premature aging and enhances skin glow. So ayan, of course, hindi mawawala naman yung tubig. Drink your water, bitch. Diba sabi ni Mimi? May tubig. Kailangan din natin mag-water therapy.
So mga day, karon day ay na-trigger akong pagka expert kaya nainiaway na ko. Tanawa na nga clip, tanawa. Uy, Jay, saman, ko kasad, uy. Muna, mabuwagan ka ko. Pangit ikak na, milad kay ka. Narao, ay, sir. Ay, isabon mo, bro. Paa. Aw, salamat ha. Pero, kaya lagi kay ka. Feeling guwapa. Kung feeling mo guwapa ka, you're not feeling well. Grabe siya ka dahil. Diyan na po nagtatapos ng ating video ngayon na aking skincare. Disclaimer lang po, hindi po yan talaga, hindi po ako expert at ako lamang ay nagsishare ng aking skincare upang makatulong naman kung kayo ay may problematic or kailangan nyo ng advice sa inyong mga pagmumukha at pamamalat o gano'n, diba? Iba yung term, girl. Kakaloka. Ayan. Maraming salamat po sa lahat ng sumabaybay na ating skincare routine ngayon. Ayan, ako si Dr. JJ na nagsasabing kung sa may sulitan sa inabuhi mo laban ni Gintang huwag manggawat po ta. So, sabi ka Dr. JJ, sign off. Bye guys.